Okay lang ito. Sige lang, ihiga mo na. Ito lang. Papuyin ko lang konti. Ano naman? Na-lift na yung ban sa Pilipinas. Pauwi na tayo. Sana maging okay na, no? Na-lift na yung ban eh. Okay na sa mga. Tagal pala eh. Ano yung pinapatuyo? Lagay ko na din kaya sa akin. Parang kaya nga. Dapat para matuyo din. Yan naman yung buhok mo. Alisin mo yung kwintas. Dito lang naman sa akin, no? Kaso sa gabang na yung kwintas kasi gumaganong-ganon. Magpusog ka. Ha? Kasi yung buhok mo. Mahaba. Eh, sa'yo kasi napunta-punta dyan eh. Tanggalin mo natin. Yung gloves na. Ay, gloves na yung kay Pato. Yun. Sit sa akin. Oh, dapat mana? Kalau ko makan. Stay strong. Tapos sa kabila, laban. Sabihin mo. Pan? Gusto mo yung mukha mo. Five aja di julag. Akin na yung phone. Ayaw mo connect sa sa data na lang. Punta ka sa YouTube nila. Tapos makita mo, ayan, nakapost ka na. Oo nga, hanggang sa YouTube din pala. Doon mo sa mga.
Nakain niyo nila yung okra ako. Hmm. Ano talaga nila sa akin? Sorry. Ano itsura ka? Yung daw. Simpleng to. Tagko sila. Ayan, pati lang ko. Ayun. Magalit sila ko niya. Ayaw mo? Ayun. Pag uwi ko kaysa ka ko napakita, may totoo. Eh, di mo lang pakita. Hindi sila. Pagalitan ko nito. Buang ka. Sabi niya, ano nangyari sa akin? Sabi pa niya. Ito na lang ito. Diyan lang sa'yo. Huwag mo lang itag sa akin. Maganda siya. Ang mukha ko. Mga friend mo, friend ko. Kita man nila to. Hmm. Kita ako mukha, hindi. Pag hindi kita ako mukha, okay lang. Story ko na lang. Mamaya. Ayaw ko na mag-post na. Ha? Ayaw ko mag-post. Okay lang ba? Okay lang.
Sama ko lang. Hmm? Sawan ko. Si Auntie Malu yung home. Auntie Malu. Magtatanong yan kung Malo. natuloy. Kung natuloy. Nag-tiktok ka ga?
Akala ko nasa salon ka. Okay, okay. Akala ko nandito sa patroda. Hindi pa. Nagsisimula pa lang. Mas masakit yung growth niya. Ganun mo. Yung palilikuan kasa. Gigitasin ko. Ano nalagrabe? Oh, sige, okay. Maganda dito. Oh, sa Friday ka na lang? Wala may station. Station. Mas masakit na tayo yung booking. Okay. Oh, sige, okay. Hmm? Hmm. Ay, hindi pa kita. Ayun. Ang galing. Panoorin natin yan. Si Ate Ilde, yung kasama ko gasa na tatatot din siya. Hmm. Basta karama pa siya. Okay. Wala tayo oras mag-impay sa kanya. Sabi nga sa Friday. Next Friday daw siya. Kasama ko na lang sa kay Joseph. Yung Ate Mm-mm. sa Friday next week. Lagay mo siya akin. Ating pa ulit tayo sa salon. Sunod. Pag nasaktan ka ulit. Bago ka makapuli sa ano ba? Bago magpuli. Pagtinta kaliwa. Hmm. Pag nagkaroon ka ulit ng ano, mas nasaktan ka ulit. Di ba yun? Ano caption ka? Pag-drawing. Ha? Nagpag-drawing na okay lang to. Kaya, Ha? takpan mo sa tabutan. Lagyan mo ng sticker yung mukha ko. Hindi ko naman tag sa'yo. Oh. Okay lang na? Ha?
Hmm? Gusto ko siya. Malakog, kitinak yun. Sa baba, binigay.
sila sa dalawa. Gusto ko na patatay. Dito yung namin. I-active kasi sila na nakapagdahin ko. Kailan tayo maulit? Bigyan mo yung number ni Kuya doon sa iba eh. Ha? Number nila. Para sila na mag-direct. Alam ka na sir. Hindi pa. Di pa tapos si ano, si Leres. Abutin yan 2 hours sa kanya. Abutin 2 hours sa kanya. Patapos na dyan. Ikaw dyan, tapos ka na? Oh. Nakapila ka. Tama-tama din nga mamaya. Okay. Take your time, ate. Sige. Haba ba? Hindi pa siya nasimula. Nagtitulan. Dami kasi ano, customer. Dami magtawag pa. Mamaya mo na sabihin kung masakit, kung alin yung masakit sa'yo. Tulog na ka? Oras na ako na. Ito po, 145 pa lang. Talat na. Taksi ka.
Masaya. Yay! Basta pagka. Ihing-ihing na ako, guys. Mas ka na. Mamaya pa na. Tapos, Hmm? picture. Picture din. Yun ang mukha ko. Ganun. Okay. Dito yung picture. Gusto nga talaga dyan nandiyan. Yan dito. Sunod ako sa likod. Ito sa may ano. Managpog dyan ka. Kinaya? Lagyan ko lang. Yung picturean mo. Ayun, ayun. Picture eh. Tapos ano mamaya sa bigay mo. Diyan kasi. Okay. Ayaw ako mukha. Ang dibdib ko lang. Hindi masakit. Sabi ko sa'yo, mamaya makan. Ito lang ba? O ito lang. Dito lang. Ito. Dito ba? Hindi siya ano kasi yan. Masakit na yan. Tapos na yun kaya. Yan na. Pwede na. Ikaw mo banyo. Survive. Ako man sa pagkakas. 9:12. Ganda ko. Ay, bigyan mo ko. Ay, ano ko sa TikTok Kulog pa. mo na lang. Yung matapos, malapit na patapos ba? 15 second lang ano. Tama na. Huwag mo na ako gamit. Gulat kaya na. Oh, tutuan ka na. Ang kaibigan mo, laki mo na. Oo. Sabi ko sa'yo. Dito din yung banda. Huwag ko kung saan. Basta malapit na siya sa mas. Kasi ano, hindi na talaga.
Perfect. Siyan mo na. Siyan mo na. Oo. Yan mo sa gitna ng ilaw. Hindi sila po ng... Sir, dito. Ano pala kayo siyan? Akala dito sa ano? Sa gitna po yung ilaw. Asan? Dito po. Galing na ang poste ko. Gaga. Wow! Wow. Wow, baby. Sabihin Wow. pa niya. Wow! Daming paksyon, nagpa-drawing kami. Nagpa-drawing na to forever. Stay strong pa rin kahit nasaktan sabihin mo. Wow! Di ba? Di ba yan ang ano? Stay strong. Stay Stay strong. strong. Kahit nasaktan. Kahit ilang beses akong nasaktan, sabihin mo. Pwede tayo. Ito pindutin mo lang siya. 15 seconds. Pag malapit na, kasi 15 seconds na natin. Takot siya. Mamaya. Sabihin mo muna yung ano. Dito lang sa plaza. Nagutom ako. Ha? Gusto ko yung ganyang bra na stripe ng braga. Saan ka bumili? Tara, sige. Shader. Ito. Okay. Mamalipit kita. Ayo mo iwan ko kurang Yay. yung kastal na. Dito.
2, 1,000. agad. Sige. Itong ipot mo manok ah. Manok ko ginaya. Damo na sa tukog ka. Damo ka. Net tissue. Kargama ito dito. Ay, Tigat tissue. tissue. Untuk tissue kamu tutupin. Bas sila kabin. Ay, sakit. Hindi, no? Kung gaano ang kamay ni Kuya. Ba't sabi nila masakit daw? Hindi man masakit. Nasa kamay kasi yun. Meron kasi mga tattoo artist. Nagbibigat. Ang iba nga, ano, pulang-pula pa yun. Oo, pula-pula. Tapos pula-pula sa'yo, parang ano lang kami, parang sticker. Talagang sticker lang. Dalang ito.
Ano rin ang masakit ka? Nasaktan ka o yan? Mas masakit yan. Ano? Yung, Ang block ko. Hindi ako nangangayak ka pa. dapat yung nilagay mo yung heart na ano, yung sira. Gusto ka ng kulay, kasunod. Kung may kulay, Ewan ko paano pag-ilagay ito. hindi, kasunod tayo. Magpakatok pa ulit. Ito ko lang na yung ano eh. Isa. Yung? Yung isa ba? Hindi po. Ang iiyak ka man daw, huwag kang umiyak. Ha?
Kunan mo ko video pa tapos na. Mm. Dito pa TikTok lang. 5 ko lang yun. Kasi baliktad pa dito. Kuha mo naman dyan yun. Madali lang nga. Dao. Suha ko man lang dito. Karon na? Start mo lang. Subong na? Ah. Nag-end. Dalawa. Hmm? Stay strong.
Hello, te? Hmm. Oo. Ikaw tapos na. Ah, sige, tama. Hindi, lunch muna tayo. Patapos, oo, patapos na. Ah, sige, okay, sige. Antayin mo kami, sabay ka mag-lunch. Ah, okay. Tapos na si ate. Ha? Kalapit natin, kamay na. Kamay ka ayon pinalinis mo.
aja na. Ito tissue. Kamay akas ka. Diyan, baka. Andito lang, kasi baliktad yung nakasulat eh. Andito lang.
bala. Panas. Hindi mo bura. Takot ko lang ako, bura ako. Hindi mo mabubra. May strong ka na. Hindi ka na weak. Sana. Ganyan lang dapat mo. Sobra sa'yo. Send ko yung gamot na ano, para di yun na lang bilhin. Ano po? Yung gamot. Ano pong gamot? Kuya, gano'n sa amin? Magkano sinabi niyan? 300? Ha? Sige, sige. Ano po sa mga? Kaya inaano nagigamay. Wala. Wala. Meron din akong kaibigan ay pa dalhin ko sa sana. Dapat kasama namin ngayon, nasa karamdaman kasi. Ito yung number mo yung 625. Kanino? Kanino yun ba? Ate man yata yun. Ate Rizal yan. Send ko na lang sa kanya yung Saan? gamot. Sa'yo, di ba, ano mo yung friend mo dito? Ay, kapag sila dito. Kunin mo number ni Kuya. Ba, Wala yung kasunod kuya.